Rodrigo. Alam mo, parang malayo pa tayo eh. Hindi na, malapit na lang. Tayo pa, 3 araw pa tayo. Oo, sabi na sa'yo eh. Ano? 3 araw pa tayo eh. 3 araw pa tayo. Dalawang tayo. Dalawa tayo, 3 araw. 3 araw tayo. Gulit ka talaga, parang ang katulad ni JR. Gito kinilas, nagugululibot, pipiit. What? Ano kami dati? Ano kaya no kotse? Aking paligid. Dito muna na lang tayo. Dito yung susi. Dito tayo dadaan. Tapos sinagyan. Eh, barado ng tulay dito. May nayan. Ano ito proper angin? Alam ko tong susi eh.